So yun, musta mga repa kong barbero. Ngayon, ang gagawin natin ay, kasi sa panahon ngayon dito sa amin sa Liliw, hirap na naman ang ating sitwasyon ngayon dahil HTQ, hirap ang ating pinagdadaanan. So ngayon, kailangan natin gumawa ng paraan dahil kailangan natin kumita kahit paano. So puro service muna tayo ngayon. Ngayon, ang ating gagawin ay pupuntahan ko ngayon yung may-ari ng sikat na restaurant dito sa amin sa Liliw, tinatawag na Arabella. Yun yung restaurant na dinadayo ng mga iba-ibang lugar. So ngayon, hindi mo na nakakalampas kasi yung mga pumupunta dito sa amin sa restaurant ng Arabella. So yun ang servisan ko ngayon, yung may-ari ng Arabella. So ginawan ko ng video para at least pagka nagka-okay na yung HTQ natin, lahat okay na. So makakapasyal kayo dun sa restaurant na yun. So yung marami na ring mga sikat na artistang kumakain dun, dinadayo na rin yun dito. Ito yung tinatawag na Arabella. So yun mga repa kong barbero, samahan nyo ako. Tara na. Mga repa kong barbero, andito na tayo ngayon sa lugar sa nandun na yung Arabella restaurant. Yung tinuturo natin kung saan dinadayo yan, mga iba-ibang lugar. Pero sa ngayon, hindi na muna gawa ng ECQ tayo ngayon. So mahirap ngayon ang sitwasyon natin dahil nga sa pandemic naranasan natin dahil sa COVID na dumating sa ating bansa. So dyan tayo magugumpitan sa may-ari ng Arabella. Yan, dyan tayo magugumpitan. Pero accept naman sila kung sino may gustong magpa-delivery, pwede naman sila. Bali chat lang o PM or message, bali delivery na lang muna sila ngayon. So tara, puntahan natin. So tara, samahan niyo ako dito sa Arabella. So umpisahan na natin, gugupitan na natin yung may-ari. So yan, ito mga repa kong barbero, nandito na tayo ngayon sa dito tayo ngayon sa garahe ni Tito Bob. Sa garahe tayo ngayon, dito tayo magugupitan. So papakilala ko sa inyo si Tito Bob, yung may-ari ng Arabella, sikat na restaurant dito sa amin. Yan, siya na may-ari ng gugupitan natin siya. So, game na!